Madalas ang barkada ang siyang nagbibigay ng kasiyahan. Kung minsan ay maaasahan mo rin at masasandalan tuwing may problema. Ngunit ang akalang simpleng katuwaan lang na kasama ang barkada ay maaari rin palang mauwi sa isang problema na hindi mo na makakalimutan habang buhay. Nangihina at hindi makapaniwala si alias Jose nang dumulog sa ating tanggapan dahil sa sinapit ng kanyang kaisa-isang anak na babae. Ang kanya kasing unika iha, ginang-rape umano ng kanyang mga kaibigan. Sino-sino po sila? Yung mga pangalan? Halos makalimutan ko po dahil sa aking kalungkutan sa aking anak nangyari. Ano po bang sinabing pananakot sa kanya nung mga gumawa sa kanya ng panghahalay? Nangyari na po dito sa Iluluan, sumalita na siya sa akin ng katotohanan, papatayin raw siya. Pero ang kapitan ng barangay, pilit daw silang inaareglo para hindi na raw sila magsampa ng kaso. Pumunta kami sa barangay Iluluan para maaksyonan yung ginawa sa kanyang masama. Pagkatapos po nito, umamin sa barangay Iluluan yung personang umalay sa aking anak at gusto naman naregluin ng barangay official sa Iluluan. Bakit po? Ano po sa tingin nyo? Bakit gusto ni Kapitan na aregluhin na lang itong nangyari? Hindi ko kagustuhan para nung hindi pa sila nag-aamin, sabi ko okay ako, basta umamin sa yung katotohanan ang ginawa nila. Gusto mong sabihin, mali ito kasinungalingan itong sinasabi ni Kap ngayon? Opo. Dahil dito ay tinawagan na rin namin si Undersecretary Felicito Balmusina ng Department of Interior and Local Government upang alamin kung tama ba ang naging pag-aksyon ni Kapitan sa kaso ng dalaga. Hindi lahat ng bagay ay pwedeng pakialaman ng isang barangay captain. Kumbaga may limit lang ho ang authority, ang power ng isang barangay. Merong mga barangay na may mga case na pang barangay lang yan. Halimbawa, yung mga city ordinance, municipal ordinance, barangay ordinance. Yan, talagang nasa jurisdiction na ng barangay yan. Pero, pagka mga ganyan na po ang problema, hindi na po dapat pinagtatagal. At saka, wala parang hindi ka fair doon sa biktima. Unang-una, bata. Tapos ang kaso ay rape. Napaka-sensitive po yan. Pagkatapos ng ating programa ay agad din na tumulak ang aming team para puntahan kung saan naganap ang panghahalay umano sa minor de edad na si alias Sally. Itinuro din sa amin ni Rose ang lugar kung saan umano naganap ang inuman nila alias Sally at kanyang mga itinuturing na mga barkada. Saan, ma'am? Dito po. Dito po sila nag-inuman? Opo. So, paano? Wala lang bubong? Ano daw po kasi yun, gabi, wala talagang bubong, di naman po kasi umuulan. So, naglagay lang sila ng ano? Parang dito na din po lahat nangyari yung dito yung iniinom nila, nakalagay lang dito po. Nakalatag lang po dyan Opo. sa simento? Opo. Sementadong ano. Tapos, dito na sila. Opo. Mga ka-aksyon, naandito tayo sa mismong pinangyarihan ng panggagahasa umano kay alias Sally, kung saan ikunento niya sa atin mga ka-aksyon na dito sa lugar na ito, inawakan siya ng mga sospek, dalawa sa may kamay at isa naman sa may paa, at yung isa daw umano, ito yung gumahasa sa kanya. Kwento ni Sally na maliwanag sa lugar dahil nga sa liwanag na dala ng buwan noong gabi, pero fresh pa sa kaisipan ni Sally itong mga nangyari sa kanya. And right after na nangyari dito sa kanya ay nagtakbuhan itong mga suspect dahil may isang tao umano na dumating noong gabi. Eto mga ka-aksyon, pagkagaling dito ni Sally ay nilakad niya ito papunta doon sa may kalsada. Ganito mga ka-aksyon yung layo ng nilakad ni Sally para makapunta siya doon sa may kalsada.
Dito mismo sa madamong parte gilid ng kalsada, natagpuang walang malay si alias Sally ng mga residente dito sa lugar. Kaya naman itong mga nakakita ay agad na ipinarating sa barangay ang nangyaring insidente na kung saan walang malay si alias Sally. Pinuntahan na rin ng aming team ang barangay Iluluan. Dito ay agad kaming sinalubong ni Kapitan Elmer Narbis at kanyang mga opisyales. Ipinaliwanag din niya ang nangyari kung paano natagpuan ng tauhan ng mga barangay si alias Sally. Bali po, ang nangyari po dito, nung gabing nakuha namin yung anak niya doon sa area, nung gabi po, wala po kami naging investigation doon. Then automatic po, na-turn over namin sa kanya. Ang kaso lang po, nung i-turn over namin sa kanya, yung bata po ayaw sumama sa kanya. Kasi po, baka raw saktan naman siya ng tatay niya. Kaya po, ang ginawa ko po as a barangay captain, ginawa ko po, i-hold ko na lang po yung bata na sabi ko sa kanya, sa tatay niya, kami na lang ang magpapahati doon sa bahay niyo. Ipapahatid ko na lang sa mga tanod ko and then papasamahan ko na lang sa pagawad ko. Nakapanayam rin namin ang isa sa mga tanod ng barangay na rumisponde sa pangyayari. Sabi sa akin, mayroon anya doon babaeng nakandosay anya sa kalsada. Tapos, di rumisponde ako. Talagang inabutan ko siya. Nandoon na sa sidewalk. Nakaano na doon. Kung mapukuhan ka niya, pwede. Dahil minor siya. Minor de edad siya. Sako pa siya sang magulang niya. Dapat hindi man na niya pinababayaan. Habang naririnig ni Rose ang mga sinasabi ni Kagawad Marcaida, hindi na siya nakapagpigil na maglabas ng kanyang hinaing nang marinig niya ang paninisi nito sa tatay ng kanyang pamangkin. Yung isa po kasing bahay ng isang pamilya, yung nasa loob po niyan na pamilya, hindi po natin alam ang kabuuan Oo. kung ano ang nangyayari sa loob. Kaya doon po pumapasok yung bias po. Naiintindihan niyo po yung bias kasi siyempre po kagawad po kayo. Oo. Ako po kasi maraming seminar na po ang pinuntahan ko bilang BSW, bilang Kalipi President. Babae po kasi ako Pinaglalaban po natin kung ano yung actual na nangyayari sa bata. Huwag po tayong maninisi ng magulang. Pero sa huli ay nagkasundo na rin si Tatay Jose at tauhan ng barangay para mabigyan ng hustisya ang sinapit ng biktima. Rest assured na lang, Kap, na kami po ay makikipag-update po sa mga pangyayari. Okay po, ma'am. Matapos ang usapan nila Tatay Jose at ng barangay, hinatid na namin sila sa kanilang tahanan at sa aming pagpunta, naabutan namin ang ina ni Sally na naghihintay sa kanyang mag-ama. Sunod naman na tinungo ng Team Ako Bicol Tabang Ora mismo ay ang Kamalig Municipal Police Station. Pagdating namin sa impilan ng pulisya ay agad naman inasikaso si Tatay Jose at alias Sally ng mga tauhan ng PNP para maisampa na ang kaso laban sa mga itinuturing na sospek sa panggagahasa. Oo, yung kasong yan ay na-file na. Sabi ng WCPD, PNCO namin. Sa RTC. Regional office. Regional office. Okay. Private. Nagbigay din ng paalala ang Kamalig Municipal Police Station para maiwasan ng mga kabataan ang ganitong uri ng krimen. Kasi nung nagkameron ng mga cases na gabi na inuutusan pa ng mga magulang yung mga anak nila at nagkakameron tayo ng mga cases ng mga ganon. Huwag nang utusan yung mga bata na lumabas ng bahay. Yung mga teenager dapat nakikinig sa mga magulang. Kung halimbawa, wag nang pumunta sa kung saan, wag nang pumunta doon. At sa mga teenagers, kung dapat iwasan din yung pag-inom-inom. Same thing, kung nasa party na may alak or may iniinom na ibinigay, hindi naman sure kung sino yung nagbigay, wag nang inumin. Or kung may inumin na iniwan, halimbawa nag-CR lang or umalis, na iwanan sa grupo, wag nang balikan. Kasi Pinuntahan din ng aming team ang bahay ng isa sa mga sospek na nanggahasa umano kay alias Sally.
Pero dahil minor de edad din ang suspect, ay minabuti na ng ating programa ng kanyang magulang ang aming makapanayam. Hindi ko po alam, madam, kasi nga po yung isa po, yung pinaghihinalaan na isa, yung 22 years old. Ayaw man po niyang magsalita, ayaw niyang makipag-anuhan. Kaya kami lang po ang nagpupunta sa ano. Yun, ayaw po talaga niya. Depensa pa niya, hindi kayang gawin ng kanyang anak ang pangahalay kay alias Sally dahil isa umano itong mabuting bata. Totoo naman na hindi man siya ginahasa kasi ginagalang naman niya ang anak niya nung 3 bata, lalo na ni Sana naman, wag naman po nila kami masyadong mahirapan. Muling binisita ng Team Tabang Ora mismo sila Tatay Jose at ang kanyang anak na si Sally upang kamustahin ang kanilang kalagayan. Siya, tahimik sana siya. Kung hindi na kaibigan si Stella, hindi siya mapahamak. Papasalamat ako sa tumulong na sila magdusa ang ginawa nila sa pamilya ko. Yun ang sinasabi ko, katotohanan. Sa ngayon ay naisampa na ang kaso laban sa mga sospek na gumawa ng paghahalay kay alias Sally. Malaking pasasalamat ko po sa Bicol na natulungan po kami. Nakapag-file kami ng kaso dahil sa kanila. Kung hindi kami matutulungan. Dahil wala po akong alam sa kaso, wala akong pinag-aralan. Umaasa si Tatay Jose at kanyang pamilya na makakamit nila ang ustisya sa sinapit ng kanilang unika iha.